Mapahinga kami tanan. Kabutuang dinakan Kristo, 12 anyos na naglabay, di naton gibubuhat kanunay ang pagtundong nga dahil naton ang kabutuan nga nawat at naglabay nga super typhoon Yolanda. 12 anyos na gihapon nga atong gibubuhat nga debosyon ang pagimugso nga dahil mahal nga beri ng paglaw ng balon o Nuestra Señora de la Esperanza de Balon. Gintawag iya ang English termino Our Lady Hope of Balon. Paglaom ang katauhan. Diri na ang palunon, diri na ang archdiocese sa Balon, kundi kabukusan nga magtinuuhon dinakan Kristo kadahan iya eroy nga amo naton mahal nga Birhen Maria. Kabugtuan ko dinakan Kristo, most probably didahin in Ebanghelyo ang mahal Birhen Maria ginigpitar ito nga kumbite in pagkasal kana ngan most probably may daya ang mahal na Birhen Maria sinisring nga close affinity nga dahan kinasal tungod kay nakadtuhiya sugad man ang bag-o nga naporma nga mga tinunan nating Jesucristo kauto mismo natong Ginoo ito dito nga kumbite ang pagkasal. Ngan kabuktuan ko didakan Kristo tungod nga ang mahal na Birhen Maria may nasinising close affinity nga dahan kinasal. Most probably gihapon dinulig ang mahal na Birhen Maria pagandam, pagarituga, kada hanbalay, han kinasal. Nasa na ko nga bulig hiya ang pag-andam, pagarituga, pagpipararan, pagkaon, kay iyan ay paruan mismo nga ang kinasal mawawarayan nahin din. Salit para mahagawas in kaawod o kaarawdan ang bago ang kinasal ang mahal Birhen Maria concerned kaupay nga dahan bago ang kinasal nga iya ini gimpabot ngadto haniyanak nga amo naton manunutos nga iya pagdaot nga dan iya na ano niya siring anak waray na rabino. Kabuktuang tinakan Kristo, let us not bother kung ano ang baton hanatang Ginoo Kristo. Kaya isa rin pa man hyperbolic Jewish language ito ng mga termino. Balik kita, focus kita kadan mahal nga Birhen Maria. Ang sinisring instant action, quick action nga pagkita niya pakaybaron niya nga walay na bilog ang bago nga kinasal anong gibuhat ang mahal na Birhen Maria nakadtuhiya hapusin nga iya ginsidngan ang mga waiter nga do whatever he tells you buhata kung ano ang ipapabuhat ang ako anak. Kabuktuan ko dilakan Kristo usahay itatuno-nahuna nganit imo huna itatuno-nahuna at imo nahuna diri po magkakapareho pero ang ako kasing-kasing ang imo kasing-kasing pwede magkapareho salit anong batonan mahal na Ginoo Kristo ang pagdaw kaniya na ani ay roy
anak mahal Birhen Maria, anak, waray na herapino. Anong siringan iya na, waray pawabog ang akong tayo. Ani mong nahuna, ang akong nahuna, di pa nagtutugma. Pero ang kasing-kasing, ang mahal na Birhen Maria, o kasing-kasing, hanatong Ginoo, nagtugma. Kaya ang pagsid niya, ang mga waiter, ang mahal na Birhen Maria, do whatever tells you, ano ang gibuhat mo ni Kristo, nasa ni Kristo, pamuna, ini nga mga tadyo, tubig. Subali ang kasing-kasing ang mahal na Birhen Maria o kasing-kasing hanapon ni Kristo, nagtutugma kaupay. Salit siguro, amin ni itong theology kung kay ano may sinisirip alliance of the two hearts of Jesus and Mary. Kay diri maghihirayo ang kasing-kasing haniyanak o kasing-kasing hanapon mahal Birhen Maria. Salit, di dahito, instantly ang tubig nahimo nga bino through the intercession of the Blessed Virgin Mary. Kausingon kabuktuang kunidakan Kristo, kumaya na kita suot nga relasyon nga dan atong mahal Birhen Maria, nga kung magsusugot kita hanigin mamanduhan Diyos haaton may tatabo ang posible. Sering paman ato ninuduman by kita Diyos nga magbubuhat in unbelievable, believable, incomprehensible, comprehensible, impossible, possible. Salit kabuktuan kudidakan Kristo, ang pagsiring han mahal Birhen Maria nga dahan mga waiter, do whatever tells you. Yung sisirigya ko na aton na magsulog kita ang mando Diyos. Magsulog kita ang iyaging papabuhat na aton o tumamon naton ang iyaging papabuhat niya aton kay waray imposible hilahan Diyos. Mahimo nga nihimuon ang Diyos para ito. Ngan pinaagi hambuli ang mahal nga Birhen Maria. Dadaton niya ang nga tanan nga aton inaaro ngadto ang iya na. Saring pa halating nga puno at Yeso Birhen Maria. To Jesus through Mary. Yang manginaw kita, kabuktuang pinatang Kristo, sering pa itong tema, itong yanak o hubiliyo, hope does not disappoint. Ang mahal Birhen Maria, modelo, han pagkamanila uno. Buhatan na ang yatanan, himua ang ginpapahimo ang Diyos, tumana ang ginpapabuhat na imo. Kay didahaya ng pinahagyang bulig ang mga Birhen Maria kung didahan Diyos, waray imposible. Nga, manginaw kita, kabuktuan pinakan Kristo, manginaw kita, nga anuman yan ang atong inaatubang, madamang kita, pagpuri, pagsakit, o sakit halawas, ayaw kabaraka, ayaw kahadlong. Itapo na Diyos, isari niya iya, pangaro, ang bulig, ang mahal, ang Birhen Maria. Kay seri ko, kanya tanan, na aton aaroon, tika na Diyos, datang manta, ang aton iroy. Sugad ang mahal ang Birhen Maria, instantly o quickly, nag-action niya, han iya nakita nga dan bagong kinasal sugad man gihapon man iya bubuhaton haakon diri hiya makita o diri hiya marurubya
nga maaluhan kita. Diri ang maruruyag nga saring paman diri mabakaton ang atong mga inaaro. Tapos sari ang mahal nga bulig ang mahal nga Maria. Kaya ang Diyos, ang may nakita Diyos, nga diri mapaya, diri mapalikod, yan diri kita niya pasasagdan. Layong pagpipil. Oh, Mother Mary, full of grace, guide us gently to His face. Through every beat our hearts ascend to Christ our Savior without end. Hail Mary's song, so pure, so sweet, lifts our spirits at your feet. Each mystery shines a holy light that turns the darkness into sight. In joyful steps we walk with you to Bethlehem where hopes are new. The angel's word, the virgin's yes, begins the story we confess. In sorrow's hour beneath the cross, you teach us love through pain and loss. The rosary's beads, a sacred chain that links our hearts to Christ again. In glorious dawn, the stone is rolled, the risen Lord our eyes behold. Through every prayer our faith is stirred, in every hail we hear His word. Oh, gentle Queen, so strong, so mild, you guard the church, your dearest child. Through every decade's gentle song, you keep us safe, you keep us strong. The Spirit's fire, the church's birth, you prayed with all upon the earth. The rosary binds us heart to heart, no soul from Christ shall ever part. In luminous light we see His way, the wedding feast, the break of day. Baptism's water shining bright, revealing grace, revealing light. Maupay nga aga haaton nga tanan. Siyahan tubuti ako niyo pagpasalamat. Una, ang aton Ginoo. Kay after 12 years, until now, buhi pa kita. So, paragpakan naton ang aton Ginoo. Ikaduha, pasalamatan naton ang aton mga parish priest. Siyempre, ang aton 17 Sangguniang Bayan members. Ngan, ay yung tanan, otro maupay nga aga. Grateful as well ngadtuhan aton nga tanan nga kasi mga natambong yan ang aga. Dusi kaanyos na naglabay on this very day, Tanawa has faced one of the darkest moment in our history. Ginlasurbo kita ang Super Typhoon Yolanda. Testing in ang aton strength, ang aton unity, and ang aton faith. Damo ang nawarang at kinabuhi, balay ng mga inok naton. But after the aftermath, we found something even greater and really nakakambungkag ang espiritu han tanawananon nga nagkaurusak kita. Yan ang adlaw as we commemorate the 12th year of our tragedy, we do not
we do not gather to relieve the pain, kundi nagsilibran tayo na as far as we come. Let us commit to building a better and brighter Tanawan that is not only resilient but also a proactive. Salit, kabugtuan, make God as the center of our life. So ayun tanan, thank you and good morning na aton nga tanan.